Relationship status idinaan sa dress code ng mga empleyado ng Kapitolyo sa Ilocos Sur. Silipin sa report. Sa tuwing araw ng mga puso, pula ang nangingibabaw na kulay. Pero sa Kapitolyo ng Ilocos Sur, isinuot ng mga empleyado ang kulay na sumasalamin sa estado ng kanilang mga puso. Pula para sa mga in love o taken na. Happily married kasi. Ay, malayo yung husband ko. Ano kami. So, yung anak ko yung ka-Valentine's date ko ngayon. Pink para sa mga umaasa o waiting for someone. Pero kay Irene, umaasa raw na muling makakapiling ang partner. LDR po kasi kami. Nasa Taiwan po siya, yung partner ko. Itim kapag bitter at puti kapag na friend zone. Yung black hindi naman po ako bitter. Pero yung white kasi, friend zone. Brown para sa mga pusong bato, violet para sa it's complicated, at green sa mga third wheel pero walang nakitang nagsuot nito. Sa Finance Office, love is in the air. Sa dalawang sulok ng tanggapan, animoy nasa reception ka ng kasal. Nakatanggap din ang mga empleyado ng pulang rosas. As far as I can remember, this is the 4th year na may dress code kami dito sa provincial government. Ito lang yung kalaban dito kantsawan kung ano yung isusuot mong kulay. Anumang kulay at estado ng iyong puso, Happy Valentine's Day pa rin, kapuso. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando. Balitang Amyanan.